Ayan mga parang Jason Valley, ano. So, maglilinis pa muna dito. Ito yung ano ko, project muna ngayon habang wala tayo sa ano, sa Bahay project. Linis muna ako dito kasi ilang buwan kaming nawala. Grabe na yung ano, mga damo-damo dito. Baka mapasukan tayo ng ahas. Masukan na siya. Masukan na. Mga ano yan, tangkong. Baka may ahas na dyan. Pero mabilis lang yun. Grabe na oh. Ayun pa. Magdadagdag tayo ng ano, tanim. Sabi kinakain daw yan. Ito. Hindi oh. Hindi yun, iba yan. Kinakain yan. Hindi yan. Nagiging kulay black na yan. Iba yan. Ano daw yan? Nakita ko yan sa vlog ni ano. Ano yun? Yung magkapatid si ano. Yung isa si Jessel vlog ba yun? Kinakain nila yan. Nagiging black yan eh. Kasi wala pa ibang bagay. Mabilis lang ito. Tangkong lang naman po. Kami na, tigbakon ko. Tigbakon ko, 1%. Nakulitan mo. Tambak. Sari na so ano mo, pang-awan. Nagamit mo na ako.
What the heck is that? What's it really? Ah. Daming damo. Oh. Ayan na siya. Oh. Tambak, mga kangkong kasi yan. Dami. Kasi ito, sisibakin ko na para kasi kakatakot parang may ahas dyan. Oh. Kasi may butas. Tatanggalin ko muna yung panggatong. Linisan ko muna dito para kung may ahas, madali natin makita. Dito pa dating CR namin. Asawa ko. Tambak. Daming lilinisin. Halos 2 buwan kami nawala. 2 buwan na ma. Isa lang ako. Isa lang. Dami na. Tanglad ko. Libas. Mga gulay. Tanim pa ni Bayaw eh. Ako na ma. Mawala na video. Oh. Oy, ulog ayon. Aso.
malapit na sa atin. Baka...
Hindi pa oh. Tagaon mo na oh. Hindi oh. Alam mo na yun. Hindi mo nagbubunga. Hindi pa kayo. Nalaon. Napuro. Lemonan. Hindi mo nagagamot yun. Ano? Ito pala malunggay. Ah. Kertan. Sama nakita no, tayo. Para pa. Ili maklugara pa yung kana. Turog na naman ko. Ha? Turog na tulog. Ay sana, niluwas ko yun. Sana muna tas atin natin kertan. Nasa ko. Hindi mo na kaya kinuha sa dapitsin. Sa nagalang vlog ko mismo. Sa dapitsin lang mo na nga ni. Dahil sa kung ano. Wala na.
palang kang kinalay kay, panig matigbakat rin ba? No. Kunin, ah? Ha? Titinda? Oo, titinda tayo. Pero i-help mo ako magtinda. Para may pangano tayo. Pangbaon. Sa istilin na nga po. Ha? Naubos mo yung baon mo, biscuit? Ano na ito? Ayun. Ano ganda? Ano ganda? Wala po rin ka. Di mo yung marikos. Wala. Oh, tidak ko. Nanti paulan na. Ulan, tidak ko. Paulan na. Oh, klaro ada. Tin, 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 tin. Oo, ulan na ako. Hindi ako basa. Tin, tin. Oh, hindi ako brela. Huwag na ako brela. Oh, tin, tin, tin. Hindi ako basa. Hindi ba ako? Mama, basa ako. Bakit nga? Simple ko. Masukat ko. Masukat, pimple. Pimple. Ano galing ngayon? Ano galing? Kitten? Kitten? Good yun. Panabuha pa ako. Talong. Ang entipilas ko. Tama? Ang entipilas ko. Mama? Pila. Yes, ko. Ano pila? Hangga grown-up na bibili na. Mama ko. Tapos next year is grade 2, grade 3, grade 4, grade 5. Opo. Hanggang 12. Tapos mag-12. College na. College? Opo. College na? Wala nag-uy. School pa din. Mama, love. Pag grown up mo, ano gusto mo maging? Firefighter. Bakit mama tutulat yun? Yung natitutulat? Mama? Yung tutulat? Bakit? Ha? Bakit daw mama tutulat? Mag-grown up na. Ilan na po? Ha? Ilan? Mag-grade 2 na tutulat? Grade 5? Ha? Grade 6? Grade 7, mama? Grade 8? 39? Ha? 32?
Aray! Ayan, malinis na malinis na. Walis na lang. Tsaka sa kabila. Tsaka doon. Magtatanim tayo. Magtatanim tayo dito. Hello! Lisa. Ano? Okay ka na? Natupad na yung request mo? Malinis na ba ito? Malinis na. Hindi ko nagagawa eh. Siyempre busy tayo sa ano. Busy tayo sa vlog. Trabaho. Kaya yun, dito muna ako sa bahay kasi kailangan ayusin. Pawis. Dami. Gusto ko magtanim ng ano, gulay. Sabi niya nga tanggalin ko raw yung ano. Hindi. Talbos. Yung Tapos ano lang. sayang. Pwede ano. Sayang yan. Ilaw. May ilaw yan para pag nag-break. Yung nag-break may ilaw. Alam ng ano. Nasa. Na? Opo. Gabi na, alis na Manila. Ito naman. Alis na Manila. Ito na malilinisin natin sunod araw. Sa garahe. Yung kanina pag-atras ko, Sumabit. may ano na ilalim. Sampong. Oh. Malinis na po. Kumpara kanina. At pala nanotok ko rin akyat. Ano, tanggalin ko. Alin? Ano po talaga pag yung bahay walang tao. Umapangit yung TV. Ayun, no, nyog, oh.